Para sa punto gitirok. Ito gitibuwa kaway na. Asa mga kawasin na pandita buwa rin si kakay. Ito pa yung kakawa kinari kara fake. Boy, tayo sarang. Kung say. Then I'm gonna take a picture of Video. YouTube. Kung say. I'm gonna take a picture of that video. I'm gonna take a picture of this. Tanbong sila mo kay ante na nga na. Okay, grab one of the bones. Ha? Hold one of the bones for the picture. Hold the bone. Do kaya ka kami yap? Got the bone. Done. Nanay ni kape ni? Yan, ako tawagin yun. Oke. Akan Ben? Aw. Sino ko yaran? So, ikaw katanan di kamais, di amatan ko kay. Hold one of the bones. Ala, nata kayo dito. Okay. Kamu nga, diba nga ba nga? Pakatangin mo